It's me, Maria Filingera. Okay, nakita wala nagbuhat og vlog, naunsa naman ni, but yeah, I know, miski everyday taon magkita sa live, everyday taon magka-story, pero lahil po ning video, no? And yeah, welcome again to Maria Filingera's vlog, and sa tanan nga mga nag-subscribe sa YouTube, thank you, and sa mga pananaw sa akong videos on Facebook, thank you so much sa inyong pagpabilin, sa inyong padayon nga pag-support. I know, daghan nagulat, sure, daghan nagulat, but daghan na curious, no, sa ako ang weight loss journey, charot, sa ako ang paggamay daw, wow. Right now, ako ang nag-i-share sa inyo kung saan man ako ang confirmation ni mga ko ang lugar. Mawaw man sa to. Anyway, I'll be sharing everything to you kung sa akong workout, kung sa akong gakanon, sa akong mga routines and everything. So just stay tuned right there. But for that, please subscribe and click the notification bell diha sa akong YouTube channel, Becca naman. And here we go. Alright everybody, nag-start yun ang ang challenge sa pag-weight loss na ako when the time na projected ko nga magpuli kang Jamban Tige as TV host dati sa local morning show nga pamahaw espesyal. So dito yun na-trigger ang self nga, hoy Zay, magpaniwang na yun ka ha. Anyway, magpakilit ko gamay kay mag-flash ko picture diya. Pasensya dito sa setup. I just used green screen na lang. Bagulang ko naman sa ako sa mo ang Hello Kamarkada show. So going back nga, ako lagi daw magpuli kang Jam as TV host and as a requirement, diba? Hindi naman requirement, pero gina-encourage ko nga at least nga magpagamay kay obsessed consume ang 42 inches TV. Naku, yung flash ka picture dere. That was the time nga ako na ang nag-took over nga mag-TV host and grabe. Makitaan mo sa siguro ninyo na sa TV screen where ako naka-zoom in pero actually layo na kayo ko ato sa camera. Dito, mga month of, I think it was March, April, mga inanang nga mga time. Nga, slowly na ko, ginasing in sa ko self nga, oy, magkaon sa kagamay. What I did, nangita ko inspiration, okay? So, I think important po na mangita ka ng fitspiration, yung kinsa mo gusto malawas, peg, o sa yung gusto nga maniwang ka, like, pa-abs ba ka or whatever. So, I have this long time nga gina-follow nga influencer siya at same age lang ni si Tony Sia, and at that time pag-check na ko siya IG story, she was like me also nga ang build kay medyo chubby takoon ana. So akong gi-check yung IG stories and at that time she's planning also nga magpaniwang siya. So moto siya ako ang gipeg nga lo sa kaniyang buhat. So fast forward, okay. May was the more sagad na good for me nga i-career na good na ako ni. May gid ko nagsugod with my routine, with my exercises, and at that time also super hype. Grabe ka hype si Chloe Ting with her 2 weeks shred challenge. I know a lot of ladies siguro and gentlemen and ladies at heart nga nagsuway ani nga exercise. So I tried the 2 weeks shred challenge ko adto. Tapos, sabayan din ako siya sa ako ang pag no rice for a day. And nakita na ko improvement na ako a month after, so mga mid-June. So dito na ako nag-start to post of mga pictures sa IG na medyo maklaro ni mga, gamay-gamay, lagi na siya gamay. Gamay. So, I've seen a little improvement during the time nga ipugos gid na ako nga dili mag-rice. So, more on sudan ko, and most of the time magtilang or kung sa mga pagkaon sa balay. So more na akong ginakonsume. And pansin lang na ako, nagdaghan na ka-notice, I mismo myself, nga nigamay gid ko in the month of August katong gi-release tong exclusive video na ako with SM Downtown nga marikita na gyud on cam, on the lenses of camera ang ako ang paggamay. Yes, and I can really say nga nigamay gid ko, and I think it was the time also August yapon ko nga nagpakita sa ako ang Tommy photo na first ever Tommy photo and wala na otro. Yan, so it was really I was really patient sa mga months nga nag-exercise ko, workout ko at the same time diet. Wala gid kay na ako gi-pressure akong self na maging vegetarian, nga magkaon and
supplement, but I'll make sure always nga maka-exercise ko for a day at least 45, 35, or 1 hour. 1 hour na ginagsagan na ako workout. Okay, so I've seen a lot of improvements sa ako ang body. Kaya nagluag na ako mga sanina that time sa August. So, pagka-August, September, nag-shift na dayon ko sa akong workout. So, more on, medyo, gikapoy naman ko atong mga pa-challenge ni Chloe T. I hop into the dance workout. Yung mga dance workout ko na uso. Gina-follow na ako si Pamela Reef and Mad Fits. Kana. So, medyo na-enjoy ko kay more Zumba. Gapon siya na way, pero mas more diba, athletic ang mga movement. I'll put all the links sa ako mga workouts sa description. So, click lang na ninyo diha. Karon, it's November. Gupadayon gihapon ko sa mga dance workouts or sometimes mga mga 10 minutes workout to 15 minutes workout at least. Magpawis good every day, and I'm so happy nga supportive po kasi mama mo uban-uban just sa pag-exercise. So, important yun na ay someone to motivate you. Labi na nga, nara mo sa house permanente. At least supportive ang imong mga kauban sa balay. Importante gid kayo na. Okay, so everyone's asking me the meal plan. I guess na-mention ako ganina, but what I really, naagid na sa mind, guys. Ako ang gibutang lang yun sa kong huna-huna po. Everything less. Ang mga consumption lang yun sa less rice. Everything last lang yun. Ayaw lang yun kaayo ng pabusog. I mean, ayaw lang yun ng kaon yun kay kagdaghan. And no beer, no soft drinks, and every time gani mga drinking session, you know, kanang mag-hard lang ka. And also ako ginaput sa akong mind and tummy. Every time nga magkaon ko, kanang, ba't kapansin mo na mag-inom na gani mong tubig, like, nakaipipil-pilan mo kutsarag kaon, then you will drink water pag magpusog ka. Diha na akong gastop kong eat. Dili na gud ko mo abot sa level nga punga level nga di nakakaginawa. So, ato po nag-imind no sometimes nga dili ito perminti, hungit. Once you feel like okay na ko, or giborot na gamay akong tiyan, ayon na tugangi sister, okay? So, relax lang diha na pa yung mga next time nga makakaon ka nga mga food. Ayan. So, disiplina lang yun, guys. Disiplina lang yun. And one thing, since the pandemic, nag-start na ako malabang tea. Kaning mga tea because nga it's healthy, nga makataba siya sa throat and everything. Dito yung nag-start. Na-love na ko siya. And I've tried dayon nga, why not? I'll try kanang mga dietary nga mga tea. Hot tea ha, kanang mga night tea bags. So, ang pinaka-effective that I can recommend is Pigerlai. And also nga pala, keto drink kana ako ang juice na gina-maintain also. Really helped me a lot. Nice ang effect. Dili nang gina-crunch ang imuhang tummy para Bangladesh ka. Ay, by the way, naggamit po ko to ang V Cortez na nga coffee. Pero, I still don't, ginatansya pa na ako yung effect most of the time. Gina-crunch kaayo ko ang tiyan. So, medyo disturbing siya for me because I have work. Although naro ko sa balay, pero I don't much like the effect nga kanang gina-crunch mong tiyan like 3 a.m., 2 p.m. din mong bakod ka para mag-Bangladesh. So, but baka mga first reactions lang na, but later on, malay mo diba, okay na dayon siya sa imuhang tummy. But yeah, but I'm willing to try and open pod ko for other mga suggestions kung say pang detox and everything. Grabe, nanggawas gyapon ako mga used oil ani ako pag-share ba. But anyway, these are the results now. Makitaan man sa siguro ninyo, and I'm really so happy kay mafeel gyud bitaw ni mga ni gamay ni luag na yung mga pants. Dugin ako wala ka feel anang na-reunite mo sa imong liog. Makita na imong jawline, pwede na nga ma-firm and everything sa Shein Aesthetic Center sa Uptown. So visit mo diha para mas hamis, and labi na kung gikan mo nag loss of weight, marag masagi gamay ang mga parts sa imong body, like me ako ang face, at least malip-lip siya, maklara ang mga jaw like samot. So visit mo sa Shein Aesthetic Center. I know nga makaya na ninyo if ever you are into your fitness journey. Isod kaayo mag-speak mag-good for others nga mo yung dapat buhaton kay kamo magyapon nakabalusin yung self. But
naragin na sa inyong determination, sa inyong pagdisiplina, and your consistency. Kung hanggang gusto ninyo kaya buhaton. Kay, actually, and eventually, maanang ragid kayo ka nga magkaon ka gilas, na mag-workout ka. Actually, pakita ko na ganyan mo nang magpawis ka everyday. So, mabot ragid ka anang nga time. But, if you're starting now, ayaw lang kayo i-pressure yourself. Be patient sa result. Kaya dili ginadiretso magpakita. Ako nga, it took 6 months for me para makita ng improvement. It took mga kansyawan, mga bully para mo push gid ka to, and it's so nice nga naa kay mga supportive nga family, especially family kay naaram ta sa balay mo sa time. Support sa mo ang journey. But all in all, disiplina lang yun, consistency and determination. Kato lang. Thank you so much for watching again. Please subscribe ko, follow, and kita-kita ta every day sa Amor Philippines, sa mga Facebook pages, and sa ako Facebook page, personal, Instagram, YouTube, Kumu, TikTok. So I'm just everywhere. And I'll see you around.